Ito ang makapag-penetrate sa loob ng Russia, China, at maging sa North Korea upang ibagsak ang isang nuclear weapon Allah. sa mga most well-defended na mga target na hindi nila namamalayan. Grabe, men. Hindi namamalayan, men. Ngunit mm. sapag na ang B2 Bomber bilang malinaw na mensahe sa kanila na kaya silang bombahin na. ng US anytime gamit ang kahit anong armas na walang sino mang kalabang makakapigil at makakaalam. Same. Hala, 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 nag-youtube ka. Siguro ay walang kasama. Like, subscribe kung need mo ng kasama. It's Francis. So, kumusta mga idolos? So, ayun, ah, meron nga tayo nakita video, ano? Ah, meron itong ano na dito daw pala takot ang China at Russia. So, ayun, ah, na-curious ako kasi nga sabi ko, uy, meron palang kinakatokotan ng China at Russia. Well, meron naman talaga, di ba? Pero mas mabuti na yung alam natin kung sino nga ba or ano nga ba yung kinakatokotan ng China at Russia. Especially China. Kasi alam niyo naman, yung Chinese men, tasa mga ugat na natin, eh, <laughs> they're getting into our nerves. Chart. <laughs> English na. Tapos yun, kasi nga sobrang ano na, sobrang grabe na yung tension ng China dyan sa West Philippine Sea. So, ayun, tignan natin ito. Mula ang video ito kay Maharlika TV, meron itong pamagat na ang nakakatakot na armas ng Amerika na nagpanginig sa tuhod ng Russia at China. ding Gustong gusto ko to ah. Armas na nagpanginig ng tuhod ng China at Russia. ding <laughs> Sana nga mabili natin yan, ano, para naman matakot din sila sa atin. Pero, siguro sobrang mahal niyan. Pero, why not? ba diba? soon, baka mabili nga yan ng Pilipinas. So, ayun mula pala yan sa Amerika. So, sana naman maambunan tayo ng Amerika dyan at magamit din natin yan para naman matakotin din sa atin yung China yan. So, yon Mula kay Maharlika TV. So, sa mga subscribers at viewers natin dyan, hinahikaya ko kayo na isubscribe nyo si Maharlika TV. Tapos, yun. Click nyo na lang yung link niya sa description below. Tapos, yun. Contrip nyo naman na magandit ng reaction video na may kasama kayong manood. At, yun. Uh, baka may mag-agree din sa mga opinion nyo or may kapariha pa kayo ng opinion. Something like that. Don't forget to subscribe Francis Daily. Then click nyo yung notification bell at di na natin ito patatagalin pa. Simulan na natin. Baka agawin ng China. Let's watch this video. The United States of America yun. is the most powerful nation on earth. Damn. Grabe yun. Grabe yung claim na yun. The most powerful on earth. Damn. Period. Well, no doubt naman talaga, no? Or siguro kung sa inyo or mga opinion nyo, meron pang mas malakas sa Amerika. Pero yun nga, yung malakas sila ay no doubt naman talaga yon Malakas naman talaga ang Amerika. Sige, sabihin na lang natin na isa sa pinakamalakas kung nag-doubt kayo na sila yung pinakamalakas dito sa mundo. Pero malakas din talaga ang Amerika, men. Tsaka sa kanayan magkakasubukan kung magkaroon talaga ng giyera, di ba? Sino ba yung may gusto na magkaroon ng giyera, di ba? So, munta nga, Troy. Yun. yun, daming pandigma, men. Sus, grabe ka high si yung tatlong hari Biden Ping. Ang Amerika Ping. ang kinikilalang mayroong pinakamakapangyarihang pwersang militar sa buong mundo. Diba? Tahanan nito ng mga sundalong dumanas na ng napakaraming mababagsik na labanan at palaging nangunguna sa mga teknolohiya at estratehiyang pandigmaan. Dib. Sa dami ng makabago at subok ng epektibo ng mga armas ng bansang ito, hindi ka maniniwala na maging ang Russia at China ay magkakaroon ng pangamba kung paano matatapatan ang kanilang pinanghahawakang mga sandata. Grabe Saan na. Ba ang mga armas na ito? Gaano ba talaga ito katindi puminsala? At bakit naman kaya ito dapat katakutan ng China at Russia? B-52 bomber Iilan lamang sa pinangingilagan ng kaaway ng Amerika ay ang kanilang B-52 bomber na binansagang the flying warehouse Halos 74 Grabe. na taong gulang na ang B-52 B-52? So ulit nga, ulit nga, Di ko narinig Ilang taon na? B-52 bomber Iilan lamang sa pinangingilagan ng kaaway ng Amerika ay ang kanilang B-52 bomber na binansagang the flying warehouse. warehouse Halos 74 na taong gulang na Damn, 74 na taong gulang So 74 years old na Sobrang tanda namin Pero good quality pa rin tapos yun bakit kaya yung kinakatakutan tol dito subalit nananatili pa rin itong lumilipad at isa sa pinakamalakas at pinakagagatwi wala ang panlaban ng Amerika sa Grabe yan lang ba yan lang ba isang piraso lang ba comment down below kung yan lang ba. Ang mga has na kalabanin ang kanilang bansa. Ang eroplano ay orihinal na dinisenyo noong mga taong katatapos lang ng ikalawang digma ang pandaigdig at unang Grabe noong no namang 1952. Ang aircraft na ito ang pinakamatagal na na nagservisyo sa US military at air force. 50 unit nito mm. ang aktibo ngayon sa serbisyo ngunit hindi pa kabilang ang labing walo na nakareserba. At maliban dyan, labing dalawa naman ang nasa long time storage na handang rumisponde sa mga tinatawag na global emergency. Kagamat sinasabing may katandaan na ang eroplanong ito, subalit so wag itong ismulin dahil kaya pa rin itong makipagsabay kasaysayan o higitan pa ang mga modernong eroplanong pandigma. Damn. Ang tanong ko lang, gaano kaya yan kalaki? Ano? Kasi di natin siya maano sa video. Eh. Uh, ito na, meron ng tao. Tuloy. Walong turbofan engine na nagkakahalaga ng bilyon-bilyong dolyar ang nagpapalipad sa dambuhalang B-52. At ang pagkakarating ito ang nagbibigay daan upang marating ang range na hanggang sa 10,000 miles at combat mm -hmm. radius na 4,480 miles. Mayroong napakalawak na Bombay at... Grabe, man. Sus, katakot to, no? Kapag nalaglagan ka ng mga ganito, ano? Sobrang laki pinsala kasi nito eh. Maliit lang siya pero sobrang laki ng pinsala. Ganun na ka-high tech yung mga tao min. Na sobrahan sa pagka-genius. Marami <laughs> pylon station ng B-52. Kaya nakakapagdala din ito ng nasa 31,500 kilograms na mga bomba, cross missile Di. Hey. at mine. May kukumpara ito sa tinatayang 8,000 pounds na dala naman ng mga World War 2 bomber sa isang squadron. Epektibo hmm. rin ang B-52 oh. para sa mga anti-ship at... Grabe min. Sobrang dami nun nino. Sus, parang ratrat rat yan eh ratrat -rat ng missile bang tawag diyan or mga bomba mine laying operation sa kakayahan naman itong ah. makapag monitor sa ocean surface ng hanggang sa 140,000 square miles malaki ang hmm. naitutulong nito sa mga operasyon ng US Navy noong 2018 kapatid ipinakita ng B-52 sa nais kumalaban sa Amerika ang kakayahan nitong magdeploy ng isang buong minefield Hello. sa layong 50 milya gamit ang kanilang tinatawag na quick strike sea mines isang... ano yun sasabog ba yun kapag ay sea mines nga diba <laughs> nagtatungo ako kung sasabog ba yun sa dagat so yung sea mines paano kaya nag-ooperate ano kapag ka merong malapit kasi may tumatapak pa sa dagat wala naman di ba so para saan yun para sa mga submarine something like that Ewan ko. Right. na pagpapakita ng pagiging mas malakas na puwersang militar laban sa China, ang bansang matagal nang nagbabanta na puwersahang sasakupin ng Taiwan at lalamangan ng Amerika. Sa kakayahan hmm. ng B-52 na makapagdala ng mga airlines cross missile at pagiging epektibong makapaglunsad mula sa daan-daang milya, naiiwasan ng dambuhalang eroplanong ito na maabot at ma ng maraming mga air defense system, gaya na lamang hmm. sa kanilang ginawang pag-atake noon sa Syria. Winasak nila ang kanilang target ng hindi na kinakailangang pumasok pa ng B-52 sa Syrian airspace. Team. Dahil naman sa mga Grabe, sobrang layo nun, men. di na kailangan pumasok. Na abot pa rin nila. Ayos. Cross missile nitong mayroong libu-libong kilo ng explosive. Hindi mahirap para sa B-52 bomber na pulbusin oh. ang teritoryo ng kalaban kahit nasa napakalayo nito. At kapag Damn. mayroon naman itong nuclear mission, kayang dalhin ng B-52 ang nasa dalawampung pirasong Erland's nuclear tip cross missile. Gabi, dami nun, men. Ang dami nun. Grabe, no? So, ang tanong ko lang, ito lang ba? Isang piraso lang ba to, O marami silang ganito? Kasi kung marami silang ganito, wala, na-finish na. Sobrang hirap nang i-counter nito, men. Ang okay. missile na may kakayahang burahin sa mapa ang dalawampung mga syudad. B2 Game. Spirit Bomber. Wala ka nang makikitang mas iconic pa na hugis ng isang aircraft sa buong mundo maliban sa mm -hmm. B2 Bomber ng US na kilala rin sa tawag na Stealth Bomber. Mer Parang ano siya, no? parang pagi, something like that. Still, bummer. Ito advanced na flying wing design kung saan hirap na hirap noon ang mga gumagawa nito hanggang sa na-develop nila ang isang specialized flight computer na nakakatulong sa piloto na mapanatiling stable ang flight ng aircraft. Hindi hmm. tulad ng ibang mga aircraft, walang vertical features ang B-2 bomber. Subalit nakakamangha kung paano ito nagawa at isa ito sa tinatawag na most stealth aircraft in the world. Damn. Sa nakakamanghang kakayahan ng B-2 bomber na itago ang sarili sa kahit anong radar, isa lang ang magiging mission. Damn! maitago pa sa radar, men. Sobrang angas nun, ah. Ito ang makapag-penetrate sa loob ng Russia, China, at maging sa North Korea upang ibagsak ang isang nuclear weapon Halo. sa kanilang most well-defended na mga target na Yun. hindi nila namamalayan. Grabe, men. Grabe, men. Hindi namamalayan, men. So, para kalang ano, ano, ah, halimbawa dito, tulog-tulog ka lang. Pero meron naman silang tinatawag na air defense, ba diba? like, yung sasalubong. Pero siguro huli na or magdepende na lang talaga kung sobrang bilis mag-ano, mag-, -ano, mag tawag dyan, sobrang bilis ng motion nila or sobrang bilis ng censorship ng air defense nila. Kasi pag hindi, eh, wala ubos. Okay. Kaya ng Amerika na paliparan ang mga kalaban ng ICBM o Intercontinental Ballistic Missile. Ngunit sapat na ang B-2 bomber bilang malino na mensahe sa kanila. Nakaya silang na. bombahin ng US anytime gamit ang kahit anong armas na walang sino mang kalabang makakapigil at makakaalam. Sa ngayon, So yun, sana nga may pang-counter na dito yung China at Russia kasi kung hindi talaga ano tapos ito lang tapos ilang piraso kaya meron ng ganito ang US. Ang ganito. Tapos ilang piraso kaya meron ng ganito ang US ano? Kung marami wala na, finish na. Grabe min dalawang dalawang kagamitan pa lang yun ha, pero sobrang aangas na. Solid namang ha, Kumin. Ang B2 Bomber ay nananatiling nuclear capable, subalit ginagamit Damn. lamang ito para sa mga high-risk conventional bombing. Sa kabila ng mm. pagiging lantad ng B2 sa radar at sensing technology ng kalaban, ang flying wing design nito at advanced radar absorbent materials ay sapat na upang maging stealth ito at makapag-penetrate sa kahit anong air defense network sa mundo. Sa Yun meron din pala siyang pang stealth ng air defense. So, yun. Sobrang hirap din siguro yung i-counter nito, ano? Ayos, uh, tuloy. Mga pagdala ng dalawang pong ang bigat ng mga armas sa kahit sa ang target ng hindi na lalaman ng kalaban. Wala 10, ka pang makasit ang sa mundo na kayang gawin iyan maliban sa Bito Spirit Bomber. Damn. siya lang mag-isa. Ang angas. na talaga ako doon. Sana meron ganito yung Pilipinas, ano? Kasi kung meron tayong ganito, ewan ko na talaga. Amphibious Combat Vehicles. Hmm, sa mga pinagkawag na paparating palang na conflict, pinaghahandaan na ng Amerika kung Ooh. ano ang isa sa gagamitin nila, kung paano makakapasok sa isang lugar ang kanilang mga fully equipped na sundalo at tapatan ang mga tangke ng kalaban. Grabe. Gamit ang US Marine Corps, amphibious combat vehicle, ang Ooh. kapalit sa kanilang lumang... Grabe, Min. Galing sa tubig, Min. Para siyang submarine na nagiging de Tankidigera tanki ba yun sa Tagalog? Tuluyos assault vehicle, kayang pumasok ng mga sundalong Amerikano mula sa baybayin ng isang bansa. Hindi alintana ng amphibious ah, combat yes. vehicle ng Amerika ang mga malulupit na tangke at mga IED ng kalaban dahil taglay ng sasakyang ito ang mga smart oh. weapon, oh. makabagong mga anti-tank weapon at mga mines. Oh. Tatlong beses na mas matibay ang anti-tank weapon patapos anti-mines din. Grabe no? Kasi yung mines eh, parang ginawa din siya para sa tao at sa mga tangke tapos meron silang anti-mines. So, paano kaya nagiging anti-mines yun eh? Parang goma naman yung gulong niya. Diba? Ang Taray. amphibious combat vehicle na ito Kung ikukumpara sa kanilang lumang amphibious vehicle Mayroon din itong range na hanggang sa oh. 370 miles Isang kakayahan na nagagawa Grabe, Min. Pumunta sa dagat, Min. Tignan natin na mabuti yan. Tatlong beses na mas matibay ang bagong amphibious combat vehicle na ito kung ikukumpara sa kanilang lumang amphibious vehicle. May Grabe, oh. range Kita nyo yan. Sa 370 miles, isang kakayahan na nagagawang makapasok ng sasakyang ito ng mas malalim Oo. sa teritoryo ng kalaban bago pa man nangangailangan ng refuel. Armado ang Grabe sasakyang no. ito ng ilan pang mga armas kagaya ng 30mm cannon, anti-tank missile, .50 caliber at isang... Anti-tank missile? Ano yun? Anti-tank missile? Na machine gun. meron hmm. din itong camera para sa 360 degree awareness ng driver makapal na grabe no meron din siyang 360 camera so it means lahat ng nasa paligid niya kung meron ng mga pupunta sa kanya nakikita niya angas no na kasi dati no yung mga tanki de na makikita natin sa mga movie madali silang napapasok ng mga tao eh kasi pwede silang puntahan sa likod something like that diba so parang meron silang mga blind spots pero ngayon ito 360 na siya ang lupit. Armor Sorry. para naman hindi tabla ng IED at landmine. At hmm. maliban sa mga yan, wala nang mas armado pa at mas deadly kundi ang sakay nitong labing tatlong fully equipped na mga marines. Fort ah, labing carrier. Ang aircraft carrier naman na ito kapatid ay sinasabing mas makapangyarihan pa kumpara sa pinagsama-samang pwersa hmm. ng buong militar sa ibang mga bansa. Grabe, sa displacement man. ng fourth class aircraft carrier na nasa mahigit isang daang kilong tonelada. Ang Grabe din talaga ito, ito ng mga carrier. No? Sana meron din tayong ganito. Ano? Kita nyo yan, may mga airship, di ba? Tapos yun, para sila nagkakaroon sila ng airport sa dagat, ang angas, di ba? Mga ilang kilometro kaya to. Damn. tuloy, paano kaya ito inilans sa dagat? Carrier ha? na ito ang pinakamalaking warship at pinaka-deadly na bumabaybay sa karagatan ng Daigdig. At sa tibay oh. ng mga armas na dala nito, kayang-kaya ng fourth class aircraft carrier ang makipagdigmaan sa isang buong bansa. Hindi oh. ba sa sinasabing Grabe no, kahit siya lang isa kaya yung makipagdigmaan sa isang bansa. Sa bagay, high-tech naman din na yung mga kagamitan nila. So, no doubt na rin yun. Okay. Most deadly Warship, isa rin ang fourth class aircraft carrier sa most advanced. At dahil sa automation technology nito, mula sa tinatayang anin... 6... Teka lang ha? ah, halimbawa ba ito, itong tawag dito? Carrier to, di ba? Tapos yung ilagay dito, yung 52 bomber ba? Yung napakadaming ganun. Halimbawa, yung mga bilang na yan, yung 52 bomber yan. Yung pangalawa, yung hindi na detect ng radar, tapos pwede mag-drop mag ng bomb wala na, goodbye na. Kung ganun karami, di ba? Ganito karami. mga tauhan ng isang tipikal na Nimitz carrier. Mayroon na lamang dalawang libo at anim na raang mga tauhan ng Ford Class. Ang advanced hmm. electromagnetic launch system naman ng carrier na ito ay binabawasan ng maintenance required ng bawat eroplanong narito. Ibig sabihin, hmm. mas maraming aircraft ang magiging available sa kanilang iba't ibang mga misyon. Ang dalawa nitong nuclear reactor... oras na ba? squatrona na hindi lang nakakapagbigay ng sapat na power sa buong barko, kundi nakadesenyo din ito para sa pagbibigay ng fully capable power sa kanilang darating pang mga kagamitan sa hinaharap, kagaya ng electromagnetic railgun at mga high energy laser. Upang Beautiful. dipensahan naman ang sarili ng barko laban sa mga paparating na enemy missile, armado ito ng advanced RIM-162 Evolve Sea Sparrow Missile. Damn! Mayroon din para siyang air defense, ano? Kung sakali mang may tatarget na missile sa kanila. Sa bagay, yun din naman talaga ang dapat nagawin di ba? Kasi ang pangit naman kung carrier ka tapos wala kang depensa. So, hindi din ang may depensa tapos yun, opensa. What the heck? Angas. Nakakaingit din ganito, ano? Yung, halimbawa, ganito ba? Nasa Pilipinas ka. Nakakaingit din yung mga kagamitan ng ibang bansa, ano na. Yun, ang lalakas nila. Di sila basta-basta magagalaw ng iba pang bansa dahil sa mga kagamitan nila. So, sana nga, ano, by 2040, 2050, something like that, maging high-tech na din yung Pilipinas, ano? Pero yun nga, paano yan? Eh? Daming na politiko dito sa Pinas. Eh. Bukod sa kulang na nga sa pera, kulang. Bukod sa kulang na nga sa pera yung Pinas. Meron din mga corrupt. nga ang hi, ang pangit lang din kasi sobrang hirap din talagang or sobrang iwan ko pumukhang malabo talaga mawala yung mga corrupt eh. Okay. Dual rolling Airframe missile. Meron din itong heat-seeking warhead na may kakayahang matrack kahit ang mga hypersonic weapon na hindi mm. nahahagit ng regular na radar-guided missile. Tatlong phalanx swiss gun na kaya namang magpaputok ng libu-libong round kada minuto upang labanan ang kahit libu-libong round kada minuto. Grabe yun, men. Sobrang sus. Grabe yun, men. Grabe, mamamangha ka talaga, men. Ito missile na magtatangkang mag-penetrate sa kanilang mga air <laughs> defenses. Maliban dyan, kapatid, dahil sa napakalaki ng Ford Class Aircraft Carrier, talagang mahihirapan ang kahit sino mang kalaban na palubugin ito. At bago Grabe, yan mangyari, man. dose dosena na muna ang nakakatakot na anti-ship missile ang papakawalan ng barkong ito. Sa lawak naman mm. ng barkong ito, nagmistula itong lumulutang na military airport dahil sa siyam na pong aircraft na kaya nitong dalhin. At take note, mga kapatid. Siyam na po aircraft 90. So ayun, sana nga yung 52 bomber yung ikarga dito. Iwan ko na lang talaga. Hindi lang basta aircraft ang sakay nito dahil bawat isa sa mga ito ay mayroong kanya-kanyang trabaho kung paano protektahan ang fourth class aircraft carrier. Hmm. Ikaw kapatid, ano ang masasabi mo sa mga armas at sasakyang pandigma na ito ng Amerika? Grabe men. So ayun, tatapos na yung video ni Marlika TV. Ano? Kung ano yung masasabi nyo? Comment down below. Tapos yun, uh, bago natin ito tapusin. Subscribe nyo or bisitahin nyo yung link na nasa description. Puntahan nyo yung channel ni Maharlika TV. Sobrang angas dami niyang content na mga ganito. Panonorin natin yung iba next time. Tapos yun. Uh, yun pala yung kagamitan ng US. Ano? Tapos for sure, patikim pa lang yun or yun pa lang yung mga nakapublic, di ba? For sure din naman na uh, meron din mga tawag dyan. Secret weapon yung Amerika. Hindi naman pwedeng i-broadcast nila lahat, di ba? Kasi pag malaman na ng kalaban na ganun kalakas yung kagamitan mo, gagawa na sila ng mga pang-antay dyan or pang-counter. So, for sure, yung Amerika, meron pa din yung mga tinatawag na secret weapon na doon na lang talaga nila gagamitin kapag nandoon na sa time na war na talaga, something like that. Grabe, min Actually, sobrang namang ako doon sa una tsaka yung sa pangalawa, no? tapos yung panghuli, yung carrier. Or yun lang talaga yung tatlo. Yung sa tanke, medyo okay din yun. Pero kung sasabihin natin na saan ka mas nabilib na mga kagamitan ng Amerika, doon talaga sa una, pangalawa, at saka yung sa huli kayo comment yung sa baba kung ano yung mga pinakamahangas doon. Tapos kung sakali man ha, na magkaroon ng pinas sa tingin nyo, ano kaya yung need natin ni acquire doon? Kung sakali lang naman, pili kayo doon ng mas paborito nyo. Sa akin talaga yung number two eh. Yung hindi siya na-detect ng radar tapos pwede siya maglaglag ng bomba, di ba? Tapos yun, halimbawa ganun, ilagay mo doon sa West Philippine Sea. <laughs> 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 di ba? Tapos, sasabihin ng China, ala, ba't walang tao dito sa West Philippine Sea? Wala tayong Pilipino nakikita dito. Ha? Tapos yun, lalaglagan na pala sila ng bomba. <laughs> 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 Ang samang tao. <laughs> Ang sama mag -isip. Eh. But anyways, yun nga, comment down below. Kaya pala, ano, yung Russia at yung China, kahit na malakas na sila, no medyo maano din talaga sila, no na putik par. Katakot din pala tong Amerika par. So, ayun, sana nga, or next time, baka meron tayong makita na super high-tech na kagamitan ng China at saka ng Russia. i natin yun sa susunod na video. Panoorin natin. Tapos yun, kayo, ano masasabi nyo dito? Ulit-ulit, comment down below. Tapos... Yun, kung trip nyo ng mga ganitong reaction video may kasama kami na don't forget to subscribe, click the notification bell, like this video. Francis Daily, out.